Kaya po ako sinumayan, tabungangera ko, ma'am, may dahilan po. Kung ano tabungangera ko, may duwa po siya, ma'am, aki apat gangan po yan, ma'am. Ang kumpirmado ko, ma'am, duwa lang. Ang tao, hindi ka nakuliyo. Hindi ka magparataran. Ang tao, digdi, may mga tali niya yan. Bahala man sila kung darang mulinda yan. Ikaw na baka guilty yun ka. Sorry sa kan. Guilty ka. Guilty ka. Kurang ka na nun. Basta driver, sweet lover. Ito ang naging bansag sa mga tsoper ng jeep. Ngunit nangako man sa harap ng dambana sina Rogelio at Meden. Ang kanilang pagsasama hindi umabot ng forever. Dahil ayon kay Rogelio, ang kanyang asawang si Meden ay isang nagger? Tay, ano po yung rason? Bakit po ay nagdesisyon po kayong makipaghiwalay kay Mrs.? Ano po yung ginawa niyang pagkakamali? Hindi na po siya maaawat sa mga pang-aawa niya sa akin na pinapahiya niya po ako kahit sa maraming tao. O, ikaw naman tay, ano din yung dahilan ni Mrs.? Bakit nakipaghiwalay din sa inyo? Dahil po doon sa babae na nakuha ako kasi po talagang sabi ko maghahanap ako. So dahil hindi nyo kinaya yung pangdadakdak niya sa'yo, pang-aaway niya sa'yo, naghanap kayo ng mabait. Opo, Mabait ho ba ako. yung natagpuan nyo? Medyo. Kang may naririnig akong boses, Okay lang. baka ito na yung nirereklamo mo. Sige nga, subukan natin. O, ayan. Sandali Hello? lang, ano? I-ready ko ang aking ano. Ay! Ayun! Talaga naman pala. Naku, Pai Junior, tama ka. Nanay, gaano katotoo ito na kaya pala nambabae daw ito si Mister? Dahil bungangera po kayo. Hindi, ma'am, totoo, ma'am. Nagsasama kami ng ilang taon sa mabubungangera ako, ma'am. Ma'am, nagtutulong ako sa kanya. Nagbibilad ako ng palay. Nagalit ako ng ulim. Lahat ginagawa ko, ma'am. Nalaman ko po, ma'am. 2021 na may anak siya sa iba. Huwag lang magmalimit po, ma'am. Tay, ikaw ang lumapit dito. Opo. Ano ang gusto mo sanang mangyari? Ang gusto ko po mangyari. Sandali, Nay! Ang gusto ko po mangyari. Sandali, Nay! Nagsasalita pa si Junior! Tay, ano yung gusto mong mangyari? Kinakaya ko na nga Nagsasalita po si yung 2,000 isang linggo, kaya lang sa ngayon humina yung biyahe. Ngayon, gusto mo mag-apila dahil hindi magandang biyahe, magbawas-bawas naman ng konti. Opo. Pwede Okay, po. tanungin natin. Ibalik mo yung bunganga. Yung speaker. Nakakababae nga siya. Dinadala niya pa sa bahay niya. Ngayon, babawasan niya suporta na sa mana ko. So, Nay, hindi pwede yung 1.5. Dahil hindi na pwede, sir. Todo mo na, anong gusto mo sabihin? Suporta niya ang mga anak ko. Ang iniisip ko yung mga anak ko na makapagpapel. Okay, hindi papayag si Nanay dito sa programa natin. Okay, magharap na lang. Nanay Meden, sasamahan kayo ng aming team, kayo tatay, ano, para Opo. magkaharap po kayo, para naman ay once and for all, ito pong inyong hinaing, ito pong inyong problema ay masolusyonan. Good morning tayo. Firma ko Bicol Tabang Ora mismo po. Ngayon tayo, handa na po kayong harapin ulit si Madam sa MSWD. Okay. Tara po. Hindi na po kayo. Puntahan po natin sila. Dahil hindi pumayag si Meden na bawasan ang sinusustento ni Rogelio sa kanilang tatlong anak, ay minabuti na rin ang ating team na samahan sila sa tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Pamplona, Camarines Sur. Sa harap ni Tess Dolor, ang MSWD officer ng Pamplona, ay muling nagkaharap ang dalawa. Ika sa dangugon ka daw ang paliwanag mo po kung ano ang rason mo. So sabi mo sa kasubag o dahil mo kaya ang sustento. Wala ano ang sustento tinatao mo. Kasi minor. Pag minor, kuhan mo talagang magsustento duman. So 2,000 ang napagkasunduan kada simana. Ngunyan, ano ang concern? Kaya po ako sinumayan, tabungangera ko, ma'am, may dahilan po. Kung ano tabungangera ko, may duwa po siya, ma'am, aki apat gangan po yan, ma'am. Ang kumpirmado ko, ma'am, duwa lang. Sa kalagitnaan ng pag-uusap tungkol sa sustento para sa kanilang mga anak, ay hindi mapigilan ni Meden na muling balikan ang nakaraan nila ni Rogelio. Napabayaan ko mo niya, naanggot sa tapigiriwan ko. Dahil ko ang pigiriwan, siyempre, makulog sa dagan ko. Nay, naarong din ko ngayon. Nagtabang ako,
nagbubo na ako, nagpapatos akong uring, nag-ataman akong uring, mas survive ko ng mamamalaki ko. Si Rogelio daw kasi, na isang driver sweet lover, ay isa ring cheater. April 18 si ate ko, 2009, tapos may April 24 po. Sabi, ma'am, nag-ate man si babae. Tapos makadalir, ma'am, ning April 16, 2008, nag-ate na ma'am sa kabit niya. Acknowledge niya. Ayun po ma'am, ate niya. Dahil ko nag-ahagad sa iyo kung ano pa masisuportan mo po ng ato ko. Po. Kung 2,000, ikatao niya sa imo kaitso. Pira po ko ng ano. 2.5 ma'am, ang inagad ko, makalit pa mga ate ko ma'am. Ngunit ang pakiusap ni Rogelio na bawasan ang 2,000 sustento na buwan-buwan niyang binibigay ay tila ayaw pahintulutan ni Meden. Hanggang ko pa magsugukon si pagkakantuan, daw, si panggasolina ko sa moto. Sabi ko, paano daw ko na ako magmagulo? May na kung pamagalgulo. Ma'am, makusog pa siya ma'am sa damulag. Obligasyon is obligasyon. Maghanap siya ng ibang trabaho kung yun ang Paano man gusto niya. palaan kung ako pala magkamati, kasi mapabulong sa O, pagkahilan ka, problema mo yan. Busong na yan or karma na yan sa'yo. Kung mayo kang biyahe, anong ibang other source of income? Mayo man po, nag-aalat lang kami ng Pilas Terminal. Mag-date ma'am, si chicks niya. Mayo ning biyahe, dapat ikaw kitang other source Ma'am. of income. Ngunyan, ang halagan mo lang ni ate is madagdagan mo man ni 500. Nasasakitan po ngayon sa 2,000, madagdag ng 500. Uy, baon na ko sa Obligasyon mo po Ah. yan. Aki mo yan. Aki mo po ba yan? Hanggang pirang taon po ko kaya ma. Muna po ma'am, ang mga aki ko ma'am nag-eskwela. Hindi mo nag-i-eskwela. Aki Nag-i-eskwela. mo yan, oo. Aki ko, nag-eskwela. Di halimbawa, ayun na talagang gusto niya, 2,500. Oo, sige. Mapursige kung 2,500, pero itong hagadong kuman saya. May kari pa na. Dahil naman siya magpararibok sa kuyang. Oh, yan ma'am. Igwa naman si Igwa naman, paribok pa siya. Ngunyan si Aki, dapat makuhawan, sarong simana, maka. Ano kasi daw riman po daw ang masahan aki? ko. Kaman ati ta, siya man talaga ang Yes, ama. ma'am. Dahil man marayo ang buot sa ama. Ta, ining mga aki daw paano Yes, naghahanap ma'am. ning ama? Ngunyan ang pagbisita kan aki is ano po, aldaw lang. Pagbanggi, mapuli ang aki. Ebo. Sa huli, alang-alang na lang sa mga bata ay nagkasundo din ang dalawa. Natupad ang kagustuhan ni Meden na madagdagan ang sustento para sa kanilang mga anak. Habang si Rogelio naman ay nagkaroon na ng karapatan na madalaw at maipasyal ang kanilang mga anak. Salamat, ang nalagdagan 500. Bilang magulang, nagampanan ko ang pagiging magulang ko sa kanila. Papakita ko sa kanila na hindi lang si mama nila ang nag-aaruga. Ako rin. Ang problema namin ay nasob na ng asawa ko. Makuha ko ang aking mga anak, makapiling sa 1 linggo man lang isang araw, at saka yung sustento ko sa kanila ay nalaman ko na kung alin ang tama at yung sapat. Salamat po sa inyong mga staff na Tabang Ora mismo. Una mang nagdesisyon ang dalawa na magsama sa biyahe ng buhay. Ngunit ngayon, tuluyan na silang nagkahiwalay. Dalawang magkahiwalay na biyahe na nagkakatagpo na lamang para sa responsibilidad at pagmamahal sa kanilang mga anak.